Kaya mga kaputput, ang labang katagawa. Uy, asawa. Itaong gulang. Yan, tasyon mga labang. Isang gulang mga kaputput, laba, yung ulang asawa.
Guloy. Yan, magbubugbog. Pilyo, barasan, kaya rin kuha ng binukan sa pilyo. Saka, ilukan. Yan, magbubugbog. Yan, mga magbubugbog.
makita nga hawak ko nagbot-bot. Ano, senior na mga bot-bot. Sinta na. Let go. Magbugay sa kalibutan. Bot. Tukan. Okay, tukan. Yan, bot. Dali na itong nasa liko mga bot. Kay may hugaw ang pilyo.
may kwilyo. Kini kay lipo na kuskusuan na. Hindi ko ipakita mga kabutbut ang mga ako sa
ko taman mga kabot-bot kay maniud to pa ko mga kabot-bot. Sakit na akong hawak.